So, what's up sa inyo mga kasoy? Ayan, so today mga kasoy, ang ating gagawin na video ay papasukin natin ang Pitas Loop. Ayan. Yung maraming kalapati sa Lapungan, yung maraming kalapati sa buong mundo. Ayan. So ngayon, itutur natin sila sa kanyang maywagang loop. Ayan. So, let's go mga kasoy, samahan nyo ako. Oh, soy ko. Oh, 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 oh. So ngayon mga kasoy, dito na tayo sa kanyang loops. Ayan. So papasukin na natin kung maraming, alam ko marami daw dito na kalapate, iba't ibang kalapate nandito. Ayan, meron pa tayong pansok. Ayan, so mga kasoy, tara, pasukin na natin. May nagbabantay dito mga kasoy. Ayan, so andito na tayo. Ayan, so kanino ano to? Loops? Sa amin tsaka kay daddy ko. Ayan, nasa si daddy mo? Nasa trabaho eh. Nasa trabaho. So, sinadatnan natin dito sa kanyang maywagang Pitas Loop. Ayan. So, ilang piraso yun nandyan? 7, ay, hindi ko pa alam eh. Basta lahat 75. 75. Lahat naman yan ay lumilipad. Hanggang saan layo na ang nilipad ng mga yan? Hindi ko pa alam kasi di naman ako nagpapalipad. So, sino nagpapalipad sa mga yan? Yung si Noel. May nagtitrain kayo, no? So, pwede natin pasugin itong maywagang Pitas Loop. Ayan. Pakita natin yan. Pasok tayo. Okay, mauna ka na. Ayan, pasok tayo mga kasoy. Tignan nyo naman kung gaano karami yung mga maywagang kalapate. You know? Ayan. So, malalaman mo ba kung sino yung mga mas matanda dyan? Sige nga, mamili ka ng isa. Kasi magkikita niya sa mata. Sa mata? Pag may kulay na yung mata, posibleng matanda na. Ganun pala yun. Eh, paano ito? Yan. Bata pa. Ang kulay yung mata. Kumbaga sibong, no? Sibong. Yan. So, iba't ibang kulay. May puti, may blue bar. Ayan. May black. Ayan. Pare. Ito. Matanda na ba yan? Yan. Matanda na yan. At syempre mga kasoy, may mga itlog pala sila. Ayan. Ayan o. Ay mga pants natin o. Ayan o. Oh ha. Yan o. Ito yung mga ano nila. Kung saan kapag gabi, dito sila. Ang tawag kasi dito sa mga ganito, Bee-perch. oh yun, ano? Bee-perch. Bee-perch. Ayan, bee-perch daw. Siyempre wala tayong kaalam-alam sa mga kalapate. Kaya yun mga kasoy, tinur natin ng Pitas Loop dahil matagal na nilang tayo nakapasok. Yan o. So syempre di maiwasan yung mga tahi-tahi ng mga English ng kalapate. Pigeon ba? Yan, pigeon. Yan, pa doon. Ayan. Napakarami. Nung una, ilang piraso pa lang yan.
Dalawa. Ah, dalawa pa lang. Pero ngayon, ilan na? 75. 75. Biruin nyo yon mga kasoy. Sobrang dami na. Nagsimula sa dalawa na mag-asawa. Tama, no? Ayan, kumbaga Paris. So ngayon mga kasoy, tignan nyo. Dalawa piraso, naging 75. Nakita nyo naman yung kanina sa labas. So meron pa yata sa likod din. Wala na. Sarap lang. So ayan, oh. Anong ginagawa niya? Yun. Ang ginagawa nun? Naglilim din. Naglilimlim bang tawag dyan? Ano ibig sabihin nun? Yung ano, parang iniisip dito yung itlog. So may itlog niyan yan dyan sa baba. Ano, pwedeng meron, pwedeng wala. Ganun pala yun. Yan mga kaso yun, dami. Makita nyo yan sa labas. Sobrang dami yan. Yan o. O sa mga mahilig ng kalapati dyan. Binibenta nyo naman yan. Yung iba. Yan, nagbebenta para sila ng ibang mga ano. Yan o. Dami. Oh. So, mga anong oras ba kayong pinagpapakain ng kalapati? Mga, ano, Umari umaga, nung oras? umaga mga 6. 6. Tapos hapon? Hapon mga 2. Mga 2. So, anong oras na? Di maya-maya niya, papakainin nyo na sila. Ayan. So, kapag nagbaba ka ng pagkain dito, sigurado, pupunta lahat sila dito, no? Di mo try. Kahit konti lang. So, try natin magpakain mga kasoy kung paano sila lilipad dito sa ano. Yun mga kasoy, ayan. Nandito tayo sa loob ng Pitas loob. Ayan. So, tinuro lang natin itong ano nila. Kahit hindi kalagi yan, siyempre 75 pieces na kalapate. Ayan. So, tinignan natin dito kung talagang ano, kumuha siya ng pagkain para makita natin kung paano magpakain ng kalapate. Siyempre wala tayong alam sa mga kalapate. Mga kasoy, oh. Daming ito mga kasoy, nakita nyo naman. Oh. Diba? Tapos, ito pala yung ano, mga itlog niya. So, walang masarap dito mga kasoy. Ibabaw mo sa kanin. Masustansya to. Pero nakatikim na ako ng ganito mga kasoy. Yan yung egg ng ano, kalapati. Ayan. So, nag-tour tayo dito mga kasoy dahil wala na naman tayong maiisip na video. So, syempre, busy naman tayo. Ayan. Mga kasoy, oh, hintayin natin na kumuha ng pagkain ng kalapati. Dahil, tingnan natin kung ano sila kumain. Ayan. Ayan na siya. Ayan na siya mga kasoy, oh. Saan magpapakain niya? Sa loob mismo dito? Yun. So, may gagamitin pala siyang ano. Tawag dyan. Ayan, nilagay na ang pagkain mga kasoy. Ayan na. Tignan nyo yung mga ano, mga kalapati. Kung paano sila kumain. Kasi marami sila kasi kaya ganyang kahaba yung kanilang ano. Ayan na, bumaba na yung isa, oh. Ayan. Bababa yan kahit nandito tayo. Ayun, alam na alam yung ano ng ano, yung dapat ganyan. Yun, oh. Makain na sila. Ang dami nila dun, oh. Ang dami nila, oh. Ayaw pa lumabas. Yun na. Yan, oh. Gravity, oh. Ba't inahabol niya yun? Nagpapakas siya.
nagpapares. Kaya pala nag-aabulan sila. Pero yung, minsan yung babae ayaw nila. Yan. Yan na. Dumadami na sila. Busog pa kasi yung iba. So, sinampol lang natin kung paano sila kumain at bumaba. So, ganun pala yun. Alam na nila kung paano sila pakainin ah. Ayun o. Naiiya pang bumaba yun o. Yan na, ang dami na nila oh. So yung mga kasoy oh, kumakain na sila. Sarap ng kain oh. Ganun pala magpakain ng kalapati. Dapat pumipito ka pa rin. Pumipito ka pala. Dapat pala yung pito mo. Ganun diba? Tama yun. Ganun pala yung pito para bumaba sila. Ayan. Dami oh. Yun oh. Hindi pa lumalabas yung kalahati. Dami. Dami nila. Ayan. So, abangan yung iba nating video dito sa Pitas Slope mga kasol. Kaya dito na tayo magtatapos tong video natin. Ayan. So, kung gusto nyo lang bumili ng kalapati, pwede rin kayo bumili dito. Ayan. Pitas Slope lang dito sa Barangay Salapungan. Ayan. May nambabato yata. So mga soy, thank you for watching and like, share, comment, and subscribe na din kay Yang TV. So thank you and peace. Soy ko.